kayo nakasagot. Nabilangan na ni Kuya. Nabilangan na kaya, Kuya. Last 60 minutes. Last 60 seconds. Si Ate Denise, kabalo. Ate Denise. Last 30 sync mag-ano. 30 seconds. Ate Denise. Oo naman, okay lang. Sabi ko, okay lang kung kami, ako na lang. Sarap. Huwag yung madadamay. Sa looban. Okay lang, okay sa akin. Sanay na rin ako sa store. Huwag lang may madadamay. Sanay na tayo. Todo ko, siyempre, nakakaawa naman si Ate Wendy kasi kagabi, nag-ano pa siya. Tapos, another na naman si Ate Denise. Hindi naisip. Tapos, may mabano pa na problema, ganito pa. So, Dulas ka kanina, sabi ni Kuya Rosa po ako. Oo, dahil sa akin, talagang lakas ang dulas ko sabihan kay Bango. Pinipit ako, oo. Masakit yung balakang ko. Pero okay lang. Nasave ko naman siya natin. Okay pa. Kawawa naman. Tatakbo-takbo ka. Huwag kang tumakbo. Laki-laki mong tao eh. Mag-ingat ka nga, Bigel. Wala akong brief. Kasi pag ano doon, wala akong brief. Hindi, nasuot ko na yung short na binigay sa akin. Di ba yung doon na? Tingin? Tulit yung brief mo. Ano ka ba? Alis. Tuli? Oo, pukpok. I think. Hindi usong doktor sa amin. Ano yun? Bukok, yung tigs. Tum! Labaha, tapos yung Tapos pang-ahit. kahit na ng ano, no? Na